Isang magandang umaga mga kabalen. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Kasama ho ninyo dito sa ating programa 10:15 ng umaga hanggang alas 11. Magbibigay ho sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong 1.8 million followers sa social media. Sa Facebook lang yan. At syempre, yung mga nakafollow din sa ating YouTube dahil live din ho itong napapanood at yung milyon-milyon pang naaabot ng CLTV 36 nationwide. About nationwide? Oo. Nationwide ho yan mga kabalen. Via Signal Channel 115 napapanood tayo. Luzon, Visayas at Mindanao. Malinaw na malinaw ang CLTV 36 sa digital TV. Kaya naman kung meron ho kayong mensahe para sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas, ay pwede ho dito idaan through CLTV 36. At syempre napapanood din tayo sa Air Cable Converge Channel 71. Sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. At syempre sa Free TV Channel 36, yung mga hindi pa nakakapag-scan ng kanilang mga digital TV box at digital TV sets, ito na po ang pagkakataon upang sa gayon, kabalen, mapanood mo ng malinaw sa iyong malaking TV screen ang mga programa ng CLTV 36. Dahil alam naman natin, ito hong impormasyon na aming dala ay mga balitang lokal, impormasyong lokal para ho sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na ho dito ho sa mga taga San Fernando, Pampanga at yung mga kababayan pa natin dito sa Central Luzon na may business ngayon. Dito ho sa syudad ng San Fernando. Ito, real-time traffic monitoring muna tayo. Abay, siyempre, mahalagang malaman ho natin ang lagay ng mga kakalsadahan dito ho sa sentro. Hindi lamang ng Pampanga, kundi ng Central Luzon. Dahil nandito rin yung ibang tanggapan ng regional government. Ayan, papakita ko mamaya yung traffic situation dyan sa tapat ng regional government. Ito po, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Dito muna ho tayo sa gawing itaas, yung first row. Yan hong leftmost box, Yan ho sa may area ng Del Rosario. At as you can see mga kabalen, ayan, 121 seconds for those going north. Yan po yung kailangang hintayin. Ayan, real time ho ito mula sa CPOSCO. Ayan, maraming salamat CPOSCO para sa live feed na ipinapahiram sa atin. At dito rin ho sa Sakop, ayan, sa may Regional Government Center sa RGC, Sakop Maimpis. Ito po at light traffic ang senaryo dyan. Merong bahagyang pila doon sa gilid dahil yun nga yung ginagawa. Kahapon nakausap natin si Kuyang Louie Clemente ng CPOSCO. Nakibalita tayo kung ano yung sinabi ng DPWH sa kanila dahil syempre sila yung nagbabantay at nag-implementa ng mga traffic rules dyan sa area. Target matapos yung Target matapos yung construction nito pong kalsada at yung drainage na ayos, particular doon sa tapat ng Colegio de Sebastian, and then lilipat ho sila sa may Sakop. Target is July. Pero real talk tayo ni Kuyang Louie Clemente ng CPOSCO. Sabi niya, mukhang malabo dahil na rin nag-uulan-ulan na. Yan ho yung kailangan nating bantayan at sisikapin nating makapanayam din ng DPWH para bigyan tayo ng updated timeline kung kailan ba talaga at kumusta na itong konstruksyon, pagsasaayos ng mga tulay, ang mga tuloy-tuloy. Puro tulay kasi yung tulay, yun yung naaalala. Sorry. Pagsasaayos ng kalsada, yan. Ang dami kasing tulay na binabantayan yung Tulaok Bridge, yung San Miguel Bridge, ayan, ibalita rin natin. Oo, at ito hong sa Regional Government Center, hindi pong kining Sakop Maimpis, Sara. Umuwi naman ho tayo sa ibang bahagi ng siyudad San Fernando, dito ho sa may Dolores. Yung gawin ng intersection going north at maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko dyan. Pero kung kayo ho'y patungo ng Kabayanan, Ken Downtown, Kabalen, kaya pong turid makabakle, opo, dyan sa may tapat ng Good Shepherd o yung St. Dominic Corinthian, light to moderate traffic ang aasahan dyan.
Ganyan din ho ang senaryo. At dito sa Barossa, light to moderate traffic. At kani kong kabalenan na kitang High School Boulevard, ay ni Maluwala sa Quindalan. Diyan sa may City Hall area, ganyan din, maluwag ho ang kalsada. So yung light to moderate traffic lang ay dyan ho sa may area ng yung St. Jude meron, nakikita natin, gawa ng traffic light. At ito ho sa may area ng Dolores, kani pong Makabakle, Kabalen. Yan ho, real-time traffic monitoring via NLEX, via San Fernando, si POSCO, yung City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Mula ho sa si POSCO at dito sa San Fernando, tunguhin naman ho natin ang lalawigan ng Bataan para sa mga kababayan nating bumabiyahe rin sa mga karehiyon natin going westbound dito ho sa lalawigan ng Bataan. Ito, silipin lang natin, Kuya Justin. Real-time traffic monitoring mo mula sa provincial government ng Bataan. Ito, sa mga oras na ito, yung Hermosa SCTEX, maluwag ho ang sitwasyon. Ganyan din dyan sa may Balanga. Wala halos traffic dyan sa area ng Balanga. Walter Mart area at sa may Sumi, maluwag din ang kalsada. Paalala ho ng provincial government ng Bataan, ito yung One Bataan Command Center, sumunod lamang sa mga itinakdang speed limit para maiwasan ho yung disgrasya sa kalsada. Ito, Kabalen, totoo yan. Yung road crash, lalo na ho itong OG Road, dyan sa area na yan. Siguro naman, nababalitaan nyo rin na madalas yung mga talagang road crash mangyari dyan. Kaya naman, mahalaga sundin yung speed limit. Para ho sa mga pribadong sasakyan, 80, sa mga PUV, 70. Yun hong motorsiklo, 60 lang. Huwag ho kayong lalampas sa 60. Truck at van, 50. O yan mga truck. 50 hindi 500. Minsan kasi dinadagdagan ng zero Kaya nagiging sobrang bilis. Yan ho mga kabalen, ang sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ng Bataan. Mula naman sa Bataan, tumungo naman tayo dito sa North Luzon Expressway para sa mga kababayan nating babiyahe patungong Metro Manila o di kaya naman uuwi dito ho sa Central o kaya sa Northern Luzon. Ito ho mga kabalen. NLEX Corporation muna tayo. Sitwasyon ho ng trapiko dito sa may Balintawak Toll Plaza. Maluwag ho ang magkabilang linya. May bahagyang pagbabagal naman ng dalay ng trapiko dyan sa Mapulang Lupa, Valenzuela, especially ho doon sa southbound lane. Pero doon sa northbound, wala hong masyadong aberya dyan. Merong nasiraan dyan sa area ng Mapulang Lupa, nakagilid na. So hindi na ho nakaka-apekto sa dalay ng trapiko. Mindanao Toll Plaza, wala masyadong pila. Dito ho sa may Kawayan Interchange, makapal ang volume ng mga sasakyan, but still continuous flow yung ating traffic dyan. Bocaue Toll Plaza at Siyudad ng San Fernando, light traffic mga kabalen sa mga oras na ito. Again, ingat ho sa kalsada at sumunod sa traffic rules upang maiwasan ho natin yung aberya. Sa oras naman ito, mga kabalen, silipin naman ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang real-time weather, Ito ho yung latest weather report ng DOST Pag-asa. Makakasama natin ito, Chanel Dominguez, magbabalita ho para sa ating weather report ngayong araw. Ito ho mga kabalen. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, June 19, 2025.
Meron pa rin tayong binabatayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang 3 a.m., huli itong namataan sa laing 360 kilometers west ng Bacnotan, La Union. Sa ngayon, wala na tayong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at hindi rin natin inaasahan na magiging isang ganap na bagyo. Meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCC na nakakaapekto dito sa may Southern Mindanao. Kaya kung makikita po natin dito sa satellite imagery natin, meron tayong mga kumpol ng kaulapan. Meron pa rin naman tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ang umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, lalo na dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dulot ng easterlies dito sa may Aurora, pati na rin dito sa may Quezon. Para naman dito sa may Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan natin makakaranas tayo ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 33 degrees Celsius, Lawag 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 35 degrees Celsius, Baguio 18 to 24 degrees Celsius. For Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius at Tagaytay 23 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Davao Region, Soc-Sargent, Surigao del Sur, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, asahan natin makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan throughout the day, dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Pero para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan naman natin ang maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius, Iloilo 25 to 32 degrees Celsius. For Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius, Cebu 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro 25 to 31, Zamboanga 25 to 33, at Davao 25 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:28 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:27 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa latest weather update. Ngayon naman ho mga kabalan sa oras na ito, balitang pang-ekonomiya muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 56 pesos 98 centavos. Ito pong June 18. Yan ho ay batay sa latest available data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, para naman sa ibang denomination, ito, zoom natin, Kuyang Justin, para mas readable, ha? Ito ho, mga kabalin. Zoom ko lang. Ito ho, sa mga naghihintay ng remittance, ayan, shout out. Japanese yen, 38 centavos. Yung Great Britain pounds, 75 pesos 99 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 20 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 08 centavos. Yun pong dirham, 15 pesos 40 centavos. Euro, 64 pesos 96 centavos. Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos 87 centavos. Tuloy-tuloy tayo sa pag-aatid ng balita at impormasyong mapakikinabangan, may paggagamitan. Ito, public service announcement naman tayo.
Kapabaluan ho, kareng tao, Lubao. O, ini kapabaluan ha. Malita miya po, kabalen. Ini, alapong kuryente, 8 a.m. to 9 a.m. bukas, June 20, araw ho ng Biyernes, dyan sa may barangay Santa Maria, Santa Teresa 1st, and Santa Rita, Purok 3 and 7. Sa bayan ho ng Lubao, Pampanga, para magbigay daan dun sa pagpapalit ng feeder cutout ng Pelco 2. Wala rin hong kuryente, apektado rin yung Santo Cristo, San Pablo II, yung Sitio Acli at Remedios Centro. Ngayon pong Friday, bukas yan, 8 to 9 a.m. sa bayan pa rin ng Lubao, Pampanga. Kaya biya naman po, karening apektado kay brownout in San Agustin, Lubao, highway ang gaketang Sapang Bayu, alas 8 hanggang pong alas 9 ni ngabak bukas. Makanyang mo naman King San Nicolas II, Purok 2, 3, 4, and 5, 8 a.m. to 9 a.m. tomorrow Friday. Wala hong kuryente. At ito hong San Antonio, apektado rin San Antonio, Lubao, liban na lamang sa Sitio Palitik at yung San Vicente except Purok 4, 5, and 6. Sa barangay San Miguel, bayan pa rin ng Lubao, Pampanga, wala rin hong kuryente bukas, maliban na lamang sa Sitio Maligaya. Eko po kaya may kareng malisangan bukas. At kaya pong barangay San Francisco, brown out po naman, 8 to 9, except Sitio Quinto at Tramo 1. Affected din yung barangay Del Carmen and Santa Rita, maliban na lamang sa Purok 3 and 7. At yung, umulit na, San Agustin, dyan ho sa highway, maliban sa highway at saka sa Sapang Bayu. Okay, yan po ang mga scheduled power interruption dito ho sa lalawigan ng Pampanga, partikular na dyan sa bayan ng Lubao, Pampanga, bukas ho, araw ng Biyernes, June 20, 2025. Ito naman, kabalen, water supply interruption naman ho tayo sa Lubao pa rin, Barangay Balantakan at Kalangain. Mamayang 1:00 hanggang 4:30, mawawalan ho ng supply ng tubig para sa pagbibigay daan sa flushing activity gagawin ho ng Prime Water. Ito naman sa Mabalacat City, 9 p.m. mamayang gabi, tatawid ho hanggang bukas 5:00 ng madaling araw sa Doña Anastasia, Metro Clark, Executive Villas at Camachiles, Mother Barrio, wala hong tubig bukas o mamayang gabi hanggang bukas 5:00 ng madaling araw. Mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik, ihahatid ko pa ang ibang mga balita at yung mga developing stories dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, isang magandang balita. Okay, congratulations sa atin hong mga kabalen, lalong-lalo na sa syempre sa pamunuan ng City College of San Fernando, Pampanga. At matapos pong mapabilang dito sa Times Higher Education Impact Rankings 2025. Ano bang ibig sabihin nito, Kuya Justin? Ayan, basahin ho natin. Magandang senyales ito. Proud moment po para sa City College of San Fernando, Pampanga ang pagkakapasok po sa prestihiyosong Times Higher Education o yung THE Impact Rankings ngayon pong 2025. At ito ho mga kabalen, isa ho sila sa 121 na paaralan sa buong Pilipinas na nakapasok ho sa global rankings for this year. Pumwesto po ang City College ng San Fernando sa 1,501 plus bracket mula ho sa 2,526 higher education institutions sa buong mundo. Yan, palakpakan, ang galing. Samantala nakuha naman po nila yung first spot mula po sa mga institutions sa buong Pampanga, habang ikalima naman, ito pong City College sa buong Central Luzon. Kinilala rin po ang kolehiyo pagdating sa Sustainable Development Goals. Top 4 sa buong bansa ang City College para dun sa tinatawag na SDG 4 o yung Quality Education, at ikalima naman para dun sa SDG 1 o yung No Poverty. Yan ho mga kabalen. Muli pagbati ho sa mga namumuno dyan sa City College of San Fernando, Pampanga, at naway ipagpatuloy ho yung pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa atin hong mga kabataan. Ito naman mga kabalen, isa sa ating hong mga kabalen kaya di puking Bacolod. Oo, sa Bacolor, Lubao, Pampanga. Bacolor, Pampanga. Puro Lubao kasi binasa ko kanina. Sorry. Opo, dyan sa Bacolor, Pampanga, ang nasa Israel ho sa kasalukuyan, ano? At sa isang video ay nagpaabot ho siya ng mensahe sa CLTV 36. Actually, sisikapin natin siyang makausap. Kinokontakt lang natin ngayon dahil alam naman ho natin may time difference doon ho sa bansang Israel. Pero ito, nagpadala ho siya ng video para ipakita, no, kung ano nga ba yung sitwasyon nila dyan ho sa Israel ngayong sumiklab ang tensyon sa pagitan ho ng bansang Israel at ng Iran, ano? At ito, pinakita niya yung tinutuluyan ho nilang bomb shelter. Hindi pong kabalenta mo, tao ya po Bacolod ni Eric Calma Regala. Alben tayo po hindi kabalen. Lalabas papuntang shelter po namin. Bomb shelter namin. Ito po yung bomb shelter namin. Yan, so nakikita niyo po, ito po yung pinto niya, napakakapal. Pinto natin. Yan, ito po yung bomb shelter namin. Tapos, meron na po kami nakareding kama dyan. Dalawa, para sa alaga ko, tapos para sa akin. Meron na rin po kami nakareding mga pagkain dito. At saka mga tubig, tissue, para kung sakali man pong hindi kami makalabas ay meron po kami pagkain. Tapos dito po sa bomb shelter namin, kapag sinarado po namin yung pinto, meron sarili po kaming oxygen dito. Ayan. Para at least kahit na hindi kami masuffocate. So, may nakabuild po na oxygen dyan. Ito po yung loob niya. Ayan. So, kahit anong mangyari po, pag may mga racket, hindi kami lalabas kahit na may sumabog sa labas, hindi po mawawasak ito dahil sobrang tibay ng pagkagawa nito. So sa labas po niya, ayan, ito po yan, mga nakabuild na. Ayan po. Ito po yung pintuan ng banyo namin. Ito po kami. Ho kabalen ay isang exclusive footage na ipinadala ng ating kabalens na si Eric Calparigala
mula ho sa Bacolor, diyan sa at siya po ay isang caregiver, nagtatrabaho bilang caregiver diyan sa bansang Israel. At ito ho siya ay mismong nag-contact ho, nagpadala ng mensahe sa CLTV 36. Maraming salamat Kuya Eric, Miming at Kaken. At ako po personally, nakakataba ng puso na yung CLTV yung unang naiisip ng ating mga kababayan dyan sa Israel. Then pong Kapampangan, then Timoy, Kuya Eric, Kapampangan niya. Minaw siya po itong bingkay katamo, pero laya pong video, bang kanita, baka sa opya po, bang akwento, itang sitwasyon da ka rin, lakwas da ngayon dyan, at imong kabalenda, nung nano po itang dadalaanan da ka rin, at masaya kayo po kay CLTV, at sana po, dakal kami asaw pa kayo, at sana maging ligtas kayo po, ita pong safety yung kabalen, ken Israel ang po kitang king Middle East. Generally, ang yan pong ating makanyang senaryo, sana pangadimi po na ikabusan nyo at makauli kayong safe no kailangan ma-repatriate na dahil meron akong nag-repatriate. Recently, nabalita natin, 18 ko sa mga kababayan nating OFW ang naiuwi na at pinaghahandaan din yung pag-uwi ng iba pa. Nakahanda naman, nagbigay na ho ng mandato ang ating pamahalaan upang matulungan ho yung ating mga kababayan dito sa gitnang silangan. Sisikapin nating makausap si Kuyang Eric at any time of the day para ho makibalita pa dyan ho sa kanilang sitwasyon sa bansang Israel. Ito, bago tayo magpatuloy, bigyan daan ko lamang komento, masugid na tagapanood ng aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maya Pabak Justin, anong kon Joel? Maya Pabak mo naman, Koyang Joel, good morning. Musta ka kanuan ng dong? Yan, hindi ka na ako kakaluguran. Mayap naman, ayan, amibis ko na pining ka na akong classmate. Dakal pong salamat, Kuan Joel, ha? Dong, kumusta ka? Kumusta? Kapilang katamikit ka niyan. Ito ho, yung mga kababayan natin dyan sa Minalin, Pampanga. Maraming salamat. Kaya pong alampat ng suporta, kaya katamang programang CLTV 36. Ito mga kabalid, ibang balita naman. Ito, balitang basura naman ho tayo. Isinusulog kasi ngayon, ito pong pagkakaroon ng hiwalay na ruta. Okay? Itong mga garbage truck at saka yung mga quarry truck dito ho sa lalawigan ng Pampanga. At teka lang, bago natin bigyan bigyang detalye yan, patingin muna natin, nag-comment yung dati nating kasamahan, si Acel Fernando, Maya Pabak Serjas. Acel, kamusta ka? Gumraduate na ba si Acel? Ayan. Congratulations, Acel, dun sa iyong, at belated happy birthday. Ayan. Belated happy birthday, Acel Fernando. Ayan. Nakatutok dito sa ating programa. Ito mga kabalan, yung sinasabi natin, sinusulong ho ngayon, yung pagkakaroon ng hiwalay na ruta ng mga quarry truck. Ito po yung itinutulak ng provincial government, magkaroon ng panukala, na magkaroon nga ng hiwalay na ruta para ho sa mga garbage truck at mga quarry truck, particular na sa 2nd District, kung saan matatagpuan yung dalawang sanitary landfill at material recovery facility o MRF. Ayon ho kay Leonard Lansang, Board of Director ng PORAC Truckers and Haulers Association, suportado nila yung hakbang na ito ng provincial government para maiwasan yung kalituhan at protektahan ang mga lehitimong hauler ng buhangin mula sa maling akusasyon ng illegal na pagtatapon ng basura. Ito mga kabalin, nag-ugat ho itong balitang ito, itong development na ito doon sa nahuli, okay? Dito pong provincial government na mga truck galing Bulacan na nagtatapon ho ng basura sa bayan ng Bacolor, Pampanga. At ito binahagi nga ni Kalam Head Engineer Buddy Dongka, Siya po yung namumuno dito ho sa monitoring dito hong quarry operations dito sa ating lalawigan Pampanga, yung video na kanilang pagtatapon ng basura dyan sa Bacolor. Mismong si Bacolor Mayor Di Mandato nanawagan din na suspendihin na permanently o i-revoke permanently itong hauling pass, itong mga quarry truck o itong mga truck rather
na nagtapon ng basura diyan sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Si Governor Dennis Delta Pineda rin, sabi niya kailangan magkaroon ng different markings. At ito ho yung isinusulong nga ngayon, kahit ng provincial government, pero ordinansa, na ihiwalay na yung ruta ng mga quarry truck sa mga garbage truck upang sa gayon, maiwasan din yung kalituhan at mas maging maayos yung sistema ho at mas maging ligtas yung kalsada, especially yung mga residente, yung mga mamamayan. Ito po, abangan natin yung development ng balitang ito. Ito'y tinututukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos, mga kabalet. Ito samantala, puntahan naman natin itong isang balita ni Ashley Punsalan. Ito ho, malapit na yung piyesta sa bayan ng Apalit, Pampanga. Ren pong kabalenta mo king Apalit, ayan ha. Shout out sa mga taga-Apalit, Pampanga na nag-aahanda para sa kanilang nalalapit na kapistahan. Ayon ho sa LGU, prioridad ang kaligtasan ng mga mag-a-attend. Paalala naman ng simbahan, kahit na ito ay okasyon ng kasiyahan, huwag kakalimutan yung tunay na diwa ng selebrasyon. Ito ay yung pagpapasalamat sa buong may kapal, pagpapalakas ng pananampalataya at syempre yung demosyon. Narito po ang ulat ng ating kasamang si Ashley Punsalan. Tuwing sasapit ang Hunyo, napupuno ng kulay at sigla ang bayan ng Apalit, Pampanga. Isa kasi sa pinaka-inaabangan ng mga Apalitenyos ang Piyestang Apalit. Bilang parangal kay St. Peter the Apostle o mas kilala sa lugar bilang Apong Iru. Taon-taong ginaganap ang masayang selebrasyon tuwing June 28, 29 at 30. Tinatawag ang tatlong araw na ito bilang Libad, Limbun at Panatad. Sa Libad, ipinuposisyon sa Pampanga River ang imahen ni Apong Iru. Mula sa Barangay Kapalangan, patungong St. Peter the Apostle Parish Church sa Barangay San Juan sakay ng isang lansya. Libo-libong deboto naman ang nakikilahok sa Limbun o ang ikalawang araw ng piyesta, kung saan ipinuprosesyon sa daan ang patron. Panatad naman ang tawag sa huling araw ng pista dahil sakay ulit ng lansyang hila-hila ng mga Knights of St. Peter. Ihahatid na ang Festejada image tungo sa shrine nito sa Kapalangan. Ngayong taon, puspusan na ang paghahanda ng St. Peter the Apostle Parish Church, katuwang ang Knights and Maidens of St. Peter at Apalit LGU. Sa pagbisita ng CLTV 36 News ngayong Martes, June 17, makikitang inihahanda na ang novenaryo image ni Apong Iru. Magsisimula na kasi ang novena ng patron sa Huwebes, June 19. Pinalamutian ng gold decorations ang base ng imahen, habang binasbasan din ni Reverend Father Marcelino Mandap, parish priest ng parokya, ang mga bagong vestments na isusuot ni Apong Iru. Ayon kay Apalit Municipal Administrator Glenn Danting, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ng LGU sa iba pang ahensya kagaya ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO, Philippine National Police o PNP at Knights of St. Peter upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng Piyestang Apalit 2025. Nag-inspeksyon din si Mayor Jun Tetangco sa Kailugan upang matiyak ang kalinisan at kaayusan nito. Gayon din ang mga kasalukuyang proyektong ginagawa sa mga pampang, partikular na ang slope protection sa mga barangay ng Kansinala, Sukad, Tabuyok, Sulipan at Kapalangan. Ating portion kitang bandaging San Juan na
gagawa lang kasing teteka rin ng tulay. So, we already advised the contractor to make the necessary adjustment. Baka nito, alila mahamper din kikatamong bangka king libad. In kikatamong MDRM office headed by Mr. Cesar Carlos is in close coordination with our Fiesta Committee to ensure na itang kikatamong lancha, nagamitan na ng kikatamong patron, it's in shape, it's in integrity na very assured na safe na rin sa akin ka rin. Dagdag ni Danting, kilala ang apalit sa kapistahan ni Apong Iru. Kaya naman kahit na ito ay isang religious activity, nakatutok pa rin ang apalit LGU upang magbigay ng suporta lalo na sa pagpapanatili ng kaayusan ng bayan at sa kaligtasan ng mga debotong lalohok dito. Magkakaroon rin ng operation center malapit sa Pampanga River upang mabilis ang pagresponde sakaling magkaroon ng emergency. Well, it's an innovation that we introduced last year, and lugod nga pong we had I think 0 casualty last year. Makikipag-ugnayan rin umano ang LGU sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP para pansamantalang i-shutdown ang NGCP electric line na nakalaylay sa ilog na itinuturing na major safety concern sa Liban. Samantala, noon pa man, ang Knights and Maidens of St. Peter ay katuwang na ng mga Apalitenyos sa pagpapanatili ng kaayusan sa mga kaganapang parangal kay Apong Iru. Ayon kay Narciso Boy Alfonso, presidente ng naturang samahan, inaasahan nasa mahigit 1,800 na miyembro ang magbibigay ng kanilang serbisyo para kay Apong Iru. Huwag nang kaya bigay po Apong Iru, ana po kaya ng katawan mi. Malambo po kayo mapapagal. Makanyang po yung feeling mi. San manyaman po, yung sa pamagsakripisyo mi, uling kami deboto na kaya Apong Iru. Itang tradisyon minete, alam banwa. Deboto kayo po talaga, sagrado na po kayo kami, kaya po mirakal kayo pong diretsong membro. Bukod sa religious events, tampok din sa Piyestang Apalit 2025 ang Apong Iru Libad Festival Street Dance Competition, Kusina Sulipenya Cooking Competition, Miss Apalit 2025 at marami pang iba. Gayunpaman, nagpaalala si Among Mandap na huwag sanang kalimutan na ang pagdiriwang ay hindi lamang isang paraan ng pagpapakita ng debosyon para kay Apong Iru, dahil nagsisilbi rin itong daan upang mapalapit at mapalalim ang pananampalataya sa Diyos. Kasi minsan itang mas di ma-overwhelm din tao, niya nakakalingwan da, yung tunay kabaldugan. Through these saints, lapid na katamo king Apong Ginoo, at taliwait ang ilang maging kay, maging malamo sa gabal, king pa maglapit natin Apong Ginoo. Samantala, unang taon ngayon ni Among Mandap na makilahok sa selebrasyon ng kapistahan ni Apong Iru bilang parish priest ng parokya, at excited daw siyang maramdaman ang init ng debosyon ng mga Apalitenyo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Exciting ho yung fiesta. At syempre, sa ating mga kababayan na naghahanda, enjoy, at of course, huwag kakalimutan yung pag-iingat. Tumutok lamang ho dito sa CLTV 36 para ho sa latest update. Ihahatid po namin sa inyo itong syempre, iba't ibang kaganapan kaugnay ho ng pinakamasaya, pinaka-engrande, sabihin na natin, pinakamalaking pagdiriwang. 3 araw, syempre. Alam naman yan, i-claim yan, siyempre talaga, ng mga taga-apalit. At totoo po, ako personally, witness ako dyan dahil nung araw, nung ako yung kabataan pa, marami akong kaibigan, Ken kong apalit. Shout out, Bautista Danganan family. Ayan, kumusta kayo? Ang paboring kanakong mestra, ni Kakalita Carlos. Paborita kayo pong mestra kayong math yan. Tao ya po apalit. At panay akong makipangan kaya. Yan, po, happy fiesta. Ayan. Exciting. At kabalan, magpapaalam na ho ako. Maraming salamat sa mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Tutok lamang at i-follow itong ating pages para manatiling updated. Bago tayo magpaalam, happy Thursday kay Zach Manlutak. Maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa ating programa.
Muli, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat po.